Happy Thursday po sa ating lahat ako si Benison Estareha Nakalabas na po ng Philippine Area of Responsibility. Ito binantayan natin na si Bagyong Helen at patungo na po ng Eastern China. So ibig sabihin po, wala na tayong bagyo na may na monitor sa loob ng Philippine Area of Responsibility. However, asahan pa rin po mga paulan ngayong araw dahil pa rin yan sa habagat or southwest monsoon na slightly in-enhance po nitong si Bagyong Helen. Samantala, base rin sa ating latest satellite animation, meron tayong mga cloud clusters or kumpul ng ulap na namataan dito sa kaliwa at kanang parte po ng ating bansa And meron ditong possible po na mabuo ng mga low pressure areas sa mga susunod pa na araw base na rin sa ating Tropical Cyclone Threat Potential Forecast. But within the next 24 hours, wala tayong nakikitang mabubuong bagyo sa loob ng ating area of responsibility. Ngayong araw, asahan pa rin po ang minsan malalakas na mga pag-ulan sa western section ng ating bansa, lalo na dito sa Luzon, dahil po yan sa southwest monsoon. As early as this morning, meron na tayong yellow warning. Dito po sa mga probinsya ng Zambales and Bataan, paminsan-minsan malalakas po na mga paulan na mararanasan po dyan, kaya mag-ingat sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. May chance din po na occasional rains or paminsan-minsan mga malalakas na mga pag-ulan dito sa Pangasinan, Tarlac, Pampanga, dito rin po sa bahagi po ng Occidental Mindoro and Northern Palawan dahil, yan sa, dahil din sa sa southwest monsoon habang may mga kalat-kalat na ulan ng thunderstorms pa dito sa natitirang bahagi ng Ilocos region, Abra, Benguet, maging dito sa Mainueva, Isiha, Bulacan, Metro Manila, Rizal, pababa ng Cavite, Batangas, Oriental Mindoro at lalawigan po ng Romblon magingat pa rin po sa mga banta ng pagbaha at pagguho ng lupa sa inyong areas at makipag-coordinate po sa inyong mga local disaster risk reduction and management offices kung kinakailangan po ng evacuation. Sa natitirang bahagi ng Luzon, kabilang na dyan ang Cagayan Valley, Aurora, sa bahagi po ng Quezon hanggang dito sa may Bicol Region and Marinduque, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan na mararanasan po ngayong araw at makakaranas lamang ng mga pulupulong mga pagulan or pagkidlat-pagkulog, lalo na sa dakong hapon hanggang gabi. Temperature natin sa Metro Manila mula 25 hanggang 31 degrees Celsius, habang sa Baguio naman mula 17 to 23 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Palawan, lalo na no sa may northern portion, asahan pa rin po ang paminsa-minsang malakas na ulan. Dahil po yan sa southwest monsoon pa rin. At dito sa may western Visayas, Pinakamaapektuhan po itong mga areas po ng Antique and Iloilo, kalat-kalat na ulan and thunderstorms sa nadito ng bahagi ng Panay Island plus Negros Island Region. Asahan naman yung bagyang pagbuti ng panahon at mababawasan ng bahagya yung mga pag natin. Habang sa may central and eastern portions of Visayas, fair weather conditions ang iiral or madalas magiging maaraw, nasasamahan lamang ng mga pulupulong pag-ulan or pagkidlat, pagkulog lalo na sa hapon. Temperature natin sa Metro Cebu mula 26 hanggang 32 degrees Celsius. At sa ating mga kababayan po sa Mindanao, makakaranas pa rin po ng maaraw na panahon ng marami lugar except dito sa may areas ng Caraga Region. As early as this morning, meron mga chance po na mga saglit na pag ulan Sa natito ng bahagi ng Mindanao, meron din mga afternoon or evening rain showers or thunderstorms na nagtatagal lamang po ng dalawa hanggang tatlong oras. So kung lalabas po ng bahay sa hapon, make sure po na meron tayong dalampayong. Temperatura natin sa Davao City and Zamboanga City, posible pang umakyat sa 33 degrees Celsius. Dahil pa rin po sa pag-ihip ng habagat, meron pa rin tayong gale warning or uh, matataas sa mga alon dito po sa western seaboards ng Luzon. Asahan nyo hanggang 4.5 meters sa western coast of Pangasinan. Ganyan din sa Sambales, western Bataan, ganyan din sa northwestern coast of Occidental Mindoro at western coast of Palawan. Kapag meron tayong gale warning, pagbabawalan po yung ating mga maliliit na, sea, uh, na mga sea boats, lalo na po yung ating mga kababayan na nangingisda. Habang sa natitirang baybayin pa rin ng ating bansa, asahan ngayong araw ang isa hanggang tatlong metrong taas na mga pag-alon. Iiral pa rin ng rough sea conditions or maalong karagatan sa baybayin po ng Ilocos Region, Sambales, and Bataan. By tomorrow po yan, then pagsapit po ng weekend... Saan pa rin po sa may Ilocos Region, Batanes, and Babuyan Islands ang maalon na karagatan. At para naman sa ating 3-day weather forecast, bukas may mga areas pa rin po na magkakaroon ng paminsa-minsa malakas na ulan. Kabilang na dyan ang Ilocos Region, Zambales, and Bataan, habang cloudy skies with some scattered rain showers and thunderstorms pa rin sa may Cordillera Region, Tarlac, Pampanga, Occidental Mindoro, at Lalawigan ng Palawan. Habang natitirang bahagi ng bansa, Asahan pa rin po ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan at may mga isolated rain showers or thunderstorms. Sunrise po natin ay 5.45 ng umaga, sunset ay 5.54 ng hapon. Yan muna ang latest mula dito sa weather forecast ng pag-asa. Ako po si Benison Estareja, mag-ingat po tayo.